kasalanta, gabat na daing kasama. Santo Cristo Boy. May nilukay. Sarap niya mga kajulugs, oh. Si ate. Yan. Sarap ka rin nilukay, oh. Yan, oh. Biyo, no. Yan. Pabasa. May kasag. Ayan. Ano pa ano ini? Bungkang. Bungkang hanit bagay ni. Oh, ayan oh. Ay mga kajulugs oh, hanit. Kulit na hanit, purto ni. Ayan, ayos. May nakasalang pa. Ayan. Ayan, sina ate. Ayan, andito kayo mga kajulugs sa ano, pabasa daw to, pabasa. Ayan. Ayan, may pabasa. Ito, may nilukay ako. Yeah, may nilukay. Sarap niya mga kajulugs, oh. Si ate. Yan. Sarap ka rin nilukay, oh. Uli na din si mama muli ni. Iyo. Muna yan, tigil po lang palakaw-lakaw. Ay, nako, kinis na ang krus kang kasalanta, gabat na daing kasama. Santo Cristo Boy. Tumaog ka, iyon ang ibang Diyos sa Cristo. Sa Cristo sa laog. Dumasalaog sa Cristo. Anan balang makita, nairak sa iya. Anan may luha sa mata. Sa Manila ko mabalik. Ianawang ng ibig, mula pang masakit. Ito mga marurupi, urog pang makalalamos, kang siring sakit nere. Yan. Ayan sila mga kajulugs. Nakadayo ako dito. Sa barangay Pagkakay, Legazpi City. Yan. Magandang lugar dito mga kajulugs.
oh. Ang ganda po ng ano ni Jesus Christ. Laki niya dito sa Barangay Bangkirohan po to mga kajulog. Ayan po. Ang ganda. Yan.